kayo mga kamakalita with heart. Kamusta po kayo? And welcome back to my YouTube channel. I am Tiffany Vatari. Ipro. Paso. Like a Hellcat. Malita with heart. Samahan niyo po ako. Dahil meron po akong ipo-food tasting na isa sa pinakamasarap na pizza sa buong Pilipinas. Ayan, ito po ang R&J Pizza. So, tara, samahan niyo po ako. Ayan, nandito na po tayo sa R&J, the best homemade pizza in a town. Ayan, so, pag nandito po kayo sa Pila, Laguna, likod lang po siya ng San Antonio de Padua Church. So, mabilis lang po siyang hagilapin ang hanapin. So, tara, samahan niyo po ako. Kamusta ka? Okay lang. Ayan. So, ano mo muna yung mga flavors ng pizza natin today? So po, we have here po the Hawaiian po, the cheese overload, ham and cheese, and vegetarian. Tsaka po ang cheesy bacon, tuna, mayo bacon, at ang bestseller po namin na chicken mushroom. Wow. Then, ito po yung R&J Supreme namin, yung bago namin flavor. Alright. Pepperoni, at ito pong pepperoni mozzarella po, tsaka bacon chorizo. Ayan, so, yung pinaka bestseller nila, ano siya? Ano yung pinaka bestseller? Ang pinaka bestseller po namin yung chicken mushroom po, yung R&J Supreme, and of course po yung Hawaiian. Ayan, kasi ito yung na-try ko, yung Hawaiian talagang legit na napakasarap talaga ng Hawaiian nila. Woo! Then, so, ayan, mamaya itatry ko yung chicken mushroom and syempre yung R&J Supreme na bestseller talaga dito sa R&J, the best homemade pizza. So, congratulations ko muna kayo kasi nga, kayo daw yung, isa daw ang R&J sa top 10? Top 8! Opa. All over the Philippines? Opa. Ayan, so congratulations! And, nagpapasalamat nito ako. I would like to take this opportunity to, thank Ate Jen and Kuya Renz. And nakaka-proud dahil part din po sila ng LGBTQI community. So, partner po sila and nag-grow din po yung business nila sa pagtutulungan po nila. And syempre, meron na rin pong four different branches ang ating R&J, which is in Victoria, Laguna, Calio, Santa Cruz, and Palsawitan. And syempre, Pila. Their original Pila, Laguna. Ayan. So, ipatry na natin yung pizza nila. Ayan. Simulan na natin ng mahabang-habang kainan. Nag-prepare talaga ako dito mga kamalita with heart kasi hindi talaga ako kumain kagabi. Sarap! Ayan. Simulan po natin. Siyempre, simulan ko dun sa mga ano, sa mga bestseller nila. Try ko tong ano, chicken mushroom. So, anong mga flavor at saka yung ingredients ng ano, yung chicken mushroom? Yung chicken mushroom po, yung chicken mix namin is original po na naggawa ng recipe is si Ma'am Jen po talaga. Ay, wow. So, yung chicken mix po, then may toppings lang po siya na cheddar cheese po, then mushroom, onion, and bell pepper, then mayonnaise. So, tikman ko na. So, ang sarap nga niyo talaga. Opo, best talaga namin. Talagang chicken shake. Mushroom na mushroom. So, itry niyo to. Pagpunta niyo dito,
mga kamalita with heart. Talaga ang sarap niya, promise. So I will rate this from 1 to 10. So rate ko siya ng 8. Woo! So ayun ang sarap. Katuwa. As a tip disclaimer yes. lang po ha, wala po talaga kaming 4-in-1 pizza. This is for the vlog lang po. So, ayan. Ano, masyado po kasi siyang ano. Madami. Opo, kasi talaga naman mabubusog naman talaga ako nung that time. Opo, kung, baka hindi naman na. Mm-hmm. So, ano nga, tawag dito, ito talaga yung pinaka-regular na size ng pizza. Opo, 10 inches. 10 inches. Then yung slice is ilan? 8 slices. 8 slices. From 12 different flavors, tama? Opo, yung mga binanggit natin kanina. So, ayun, yung mga range ng presyo, nag-ano po siya from start at 115 po to 245. O, tingnan nyo, 150 yun lang, busog na kayo. And thin crust na yung pinaka-dough niya. Opo. Alam niyo yun, hindi talaga yung, kasi may mga pizza na talagang, yung talagang pinapay talaga yung pinaka-ano, diba? So, ito, napakasyalan tingnan. Bagay na bagay sa mga social climber kung ano siya, mga friendship. And siyempre, start at 115 pesos yes. and 245 pesos. Ayun na yung pinaka mahal. So, di ba, hindi na talagang pasok na pasok sa budget, lalo na sa mga estudyante, ayan. And siyempre, sa mga nagsiselebrate ng birthday parties, ayan. And siyempre, sa mga may mga gatherings and meetings, pwede kayong pumunta rito or pwede kayong magpa-deliver. Dahil meron naman din silang delivery. So, ayan. May Food Panda rin ba kayo? Food Panda. Ay, wala ko. Ah, wala pa. So, for sure yan. Soon, magkakaroon na tayo ng Food Panda nun. And, ayun nga. Kapag meron kayong gusto magpa-deliver, ayan, pwede po kayong mag message dun sa page nila, which is R&J Best Homemade Pizza. And syempre, sa mga OFW po, po na supporters, ayan, sa mga gusto pong mag-try ng mga pizza nila, ng RNJ, itry nyo to dahil for sure, wala kayong pagsisiyan kasi legit na masarap dahil 4 times na po akong kumain dito. Together with Secret. Ganon! Ayan. Medyo ano po tayo ngayon, showbiz muna tayo ngayon. Private muna tayo ngayon. And so, simulan ko na ulit. Yung next na bestseller, itong RNJ Supreme. So, ano naman nakaloob dito, Ate April, dun sa RNJ Supreme? Ayun, sarap ha. It's for the moment po yan ni Ma'am Jen, kumbaga nag-iisip siya, ano bang bago, ano bang pwedeng idagdag dun sa flavors natin? Mm-hmm. Then, ayun nga po, naisip ko yan. Ang ano po yan is meron po siyang secret sauce. Wow, ano then, yung secret na yun, Ate Jen, ha? Meron po siyang secret sauce. Then, okay. Nilagyan po namin yan ng fresh tomatoes, cucumber po. Then, may cucumber. Ang meat niya po is bacon. Mm-hmm. Then, meron po siyang olives, mushroom, bell pepper, and onion. Then, meron po siyang cheddar cheese. Then, may mozzarella cheese po. Ay, mozzarella cheese pala nandito, no? So, ano ko na? For sure, busog na lang talaga masasalit ko mamaya dito. Ang sarap din. Lasang-lasa yung cucumber. So, ang cucumber kasi nakakapag-neutralize siya ng mga ano eh. Yung mga, alam mo yun, hindi ka mauumay kapag may cucumber kang kaloob dun sa ingredients. Then, yung cheese, talagang literal na cheese. Ang sarap. Mozzarella and? Cheddar po. Cheddar. At saka hindi siya maalat ah. Usually kasi kapag, di ba, kapag more on cheese maalat, ito hindi siya maalat. Ayun nga, nakakapag-neutralize din yung cucumber dun sa pizza. So ayan Ate April, may mga katanungan lang ako. Kailan at saan at paano nag-start ang RNJ? So base lang din po sa kwento nila sa akin. Sila po kasing dalawa is nag-abroad po, Saudi. Mm. So, si sir po is mahilig talaga siya mag-pizza. Kumain ng pizza, ganyan. Pizza lover po siya. Then, si ma'am po, nung pag-uwi niya dito,
galing pong Saudi, may nag-isip po siya, ah, gawin ko kaya siya ng pizza yung ano ko, yung Sweetheart ko, sabi niya. Ayan. So, may dala po siyang lutuan ng pizza. Then, gumagawa lang po siya ng pizza. So, syempre po, may mga kapitbahay, ganyan, gusto makitikim, ganyan. Di, parang gusto pong, ano, gusto pong makitikim, ganyan. Di na, so, nag-isip po yung mag-asawa ko. Ano ko kayang gawin nilang business? Okay. So, nagpa-pre-taste lang po sila sa mga kapitbahay. Then, nagustuhan naman po. Di ngayon po, nag-try na po sila. Ang una po nilang box is yung, bumibili sila ng box talaga, then ginagawa nilang box. Mm-hmm. Then po, ginugupit lang nila. Then yung pizza po nila, ginugupit po nila yun. Okay. Yung una nilang pizza para ano. Tapos po di, nung madami na po bumibili, nasa ano pa po sila nun ha? Nasa gitna ng palayan sa bahay nila. As in, pupunta talaga yung mga mamimili doon. Ay, talaga? Opo. So, nung medyo nag-grow na, kumuha po sila ng pwesto doon. Maliit pa din. So, kumuha sila pwesto doon sa Bonifacio po. Yung dati namin branch. Dating Pila branch. Opo. Okay. Tapos di nung, ano, madami pong nasasarapan, ganyan. Di, dumami na po yung flavors, ganyan. Tapos po, ano, nakapag-ano na po kami ng sariling box, then sariling, ano, production po. Ganyan. Tapos po, di, nung, one year pa lang po silang nagpipizza. Nagkaroon na po kami ng Victoria branch. Galing. Opo. Then, nung nag 2 years kami, dumagdag na po yung Pagsawitan branch, nakakalias branch. Then, nakalipat na po ang Pila branch dito sa mas malaking area. Nakakatawa. Talaga naman, say Lord talaga kapag humiling ka, hindi lang yun yung hinihiling bibigyan niya sa'yo talagang buhos at biyay. Naman, nag-start lang sila sa maliit. Biro mo na sa gitna ng palayan. From sa gitna ng palayan, ngayon, 4 na branches na. So, congratulations, Ate Jen and Kuya Renz. So, ayan. Sa mga OFW na mga kamaldita with heart ko dyan, baka may mga family kayo na malapit dito sa Laguna, around Laguna area, pwede nyong patikimin ng RNJ Pizza kasi legit, walang halong kaplastikan, mga kamaldita with heart, napakasarap and napaka-affordable. So, itatry ko naman itong Hawaiian. Ito din, bestseller din itong Hawaiian nila. So, ano nakapalaw dito at April sa Hawaiian? Yung usual po na nakalagay sa Hawaiian, which is yung ham po. Yung ham, pineapple, onion, and bell pepper po. Then cheese. Ayan. So, thin crust, shala-shala, diba? Masarap. Ano yung cheese na nakalagay dito? Cheddar cheese po. Masarap? Perfect talaga yung kapag nag-pizza ka, may hot sauce talaga. Kasi yun talaga yung pinaka-match. Pizza, tsaka hot sauce. Ayan. Bukod sa pizza, Ate April, ano pa yung mga tinitinda ng ngayon RNJ? Ngayon po, ano, kaka-start lang din po namin mag-sisig po. Bestseller po yung sisig namin, no? Na-try ko yung sisig nila. Ang sarap. Hindi ganun kamantika. Hindi ganun pa daming preservatives added. Talaga ang sarap ng sisig nila that time. Kaya dito kami nag-date ng anak-anaman ko. And syempre kasama yung family team boss ko. So, ang sarap. Then ano, meron na din pong short orders ng pansit. Ganyan, yung usual po na inaano sa isang restaurant. Meron na din. Nag-add na din po kami ng nachos. Ayan, gusto ko ito yung nachos. Wala bang pa-nachos? Ayan. Tapos? Then yung mga buffalo wings po. Ayan. Tsaka po mga sinigang, bulalo. Bestseller din po yung bulalo namin. Eh. Madami na din. Mga rice meal, silog-silog. Ayan, so talagang hindi naman sa pagbubuhat ng bangko, talagang nasaksihan ko, lalo na kapag pumunta kayo dito ng Friday, Saturday, Sunday, sobrang daming tao at dinadayo talaga ang RNJ. Ayan, so nakita ko, pinaka-memorable sa akin that time na pumunta ako dito, may family sila, ang dami nila, then siguro mga pito yata yung anak nung mag-asawang yon. Then nakita ko sila doon talagang nagpa-pray sila before kumain ng dinner. Talagang nakaka-touch kasi nga, 'di ba? Sa kabila ng ganitong sitwasyon, meron pa rin talagang na well-off pagdating sa mga ganyan. And syempre, ayun nga, lagi din nating ugaliin na
the family prays together, stays together talaga. So simulan ko na ulit. Masyado ako nasasarapan dun sa ano, sa tatlong bestseller. Itatry ko tong vegetarian. Woo! Ito, sa mga vegetarian, pwede nyo tong anuhin, pwede nyo tong itry. Kasi nga, sa mga nagki-keto diet, pwede nyo rin tong itry. Kasi, for sure, more on veggies to lahat. So, anong ingredients ng vegetarian? Ang meron po dyan is cucumber po. Cucumber nyo naman. Tsaka love po, pineapple po, onion and bell pepper lang po, and cheese. May mga customers po kami na nagpapa-less cheese po sila. Pwede din naman po. Ayan, so sa mga hindi ganun ka-fan ng mga cheese, nagle-less cheese din sila. And syempre, dun sa mga fan naman, pwede naman kayo magpa-more cheese, no? Diba ganun? Ganun naman talaga. So itatry ko tong ano, vegetarian. So sa mga vegetarians dyan, sa mga nagki-keto diet, pwede nyo tong itry. Sarap. Parang din siyang Hawaiian, kaso wala nga siyang meat. Kaya nga siya vegetarian. Ang sarap din siya. So I rate this vegetarian from 1 to 10. I rate it 2-6. Sa mga, alam ha? Sa mga healthy living, ayan, ikaw ay. Sa mga kamalita kong healthy living dyan, we must try this vegetarian ng RNJ. Ang sarap. So, ayan. Nirate ko na nga yung vegetarian. Ang sarap niya. So, I rate it to 6. And, syempre, itatry ko naman tong pepperoni mozzarella. Kasi kanina ko pa siya, kanina, ano siya, parang eye-catcher. Eye-catcher siya sa paningin ko. Ayun na, eye-catcher sa paningin ko. Yung dandat na masyado. So, anong ano nito? Anong nakapaloob dito sa ano na to? Sa yan po is parang pepperoni mozzarella. Pizza lang din po siya. Then, meron lang po siyang additional na mozzarella po. Mozzarella. So, anong laman niya? Yung pepperoni po. Na pepperoni na po. Then, may cheddar cheese po. Then, meron pa siyang mozzarella. Kahit ang tagal na ng pizza nila na naka-serve, hindi sila ganun kakunat. Crunchy pa rin sila. So, hindi talaga putyo yung dough. Talagang thin crust talaga yung lalo nagpapa-quality ng pizza nila. So, congratulations kudo sa aking RNJ. Kay Ate Jen and syempre kay Kuya Ren. So, I rate this to 8. Woo! Sarap. So, ayan, disclaimer lang. Baka sabihin nyo dito na syempre, sa mga haters and bashers dyan, hello, hi, mabuhay sa inyo. Disclaimer lang na hindi sa pag-aangat ng bangko, you must try na pumunta kayo talaga dito para matikban nyo at masaksihan nyo kung gaano kasarap yung pizza nila. Kasi baka sabihin nyo, bayad ako dito. Gusto ko lang patunayan sa inyo na literal, na legit, na masarap yung RNJ pizza. Diba? Hindi naman sila magiging part ng top 8 na pinakamasarap na pizza sa buong Pilipinas kung hindi talaga masarap yung pizza nila. Woo! So, ayan mga kumalita with heart. Tikman na po natin ang pinakapangmalakasan. Ayan ako muna ng pepperoni. Itatry ko muna itong ano. Itong tuna. Oh, so, sa mga ano dyan, sa mga fish lover, ayan, you must try the tuna pizza ng RNJ. So, ito yun, diba? Ako. So, anong nakapaloon dito, Ate April? Ayan po, ang original recipe din po ng tuna mix namin is si Ma'am Jen din po ang... Galing ni Ate Jen, no? Masyado siyang, ano, Discovery Channel. Ate Jen, shout out. Bell pepper po na pag-cubes. Then, nail. Then, syempre, nakapaloon dito yung tuna. Opo, yung tuna mix po. So, talagang si Ate Jen daw talaga yung bumubungwit ng tuna. Si Ate Jen talaga yung nag-harvest, ay, nag-ano, nag-bibingwit. Wala pa sa, ano, dagat ng dagupan. So, okay, so simulan ko na. Patok din po yan sa mga, katulad po ng vegetarian, patok din po siya sa mga nagda-diet. Yan din po yung go-to order. Ay, sarap pa. Para masarap to sa gym. Ang sarap. Ang sarap niya. Yung parang flakes and oil, diba? Ang sarap.
Malapit na mahal na araw, alam niyo na, pwede to. Kasi, to be honest, kapag syempre, kapag Lenten season, diba, less pork, less meat, everything, try niyo tong ano, try niyo yung tuna. Kasi dun, syempre, diba, dun sa isang linggo ng pag-aayuno, dapat hindi ka daw kakain ng pork or anything meat. Dapat isda lang. Ito i-try nyo, kasi wala, talagang wala siyang, wala siyang meat, diba? Tuna lang talaga siya. Ang sarap niya. And thank you so much. Nabusog ako dun sa tuna. Ang sarap ng tuna. Pasok siya sa puso ko. Kasi it's, tuna, it's good for the heart because of the omega 3. Oh, alam niyo na. It's a learning. Yung omega, oh yes. Ang omega 3, it helps for our heart. And syempre, ano siya sa ano natin, sa brain natin. Yung may mga clot, natatanggal niya kapag more on tuna ang kinakain niya. So, mga kamal dito with heart. Ayan, dahil nga, syempre, panahon na naman ng heat stroke, panahon naman ng stroke dahil December. Dahil ang dami na naman ng kainan ngayon na ating pupuntahan. So, dapat maging healthy living tayo. And syempre, may neutralizer. Dapat lagi kayong mag, malaki ang benefits ng cucumber sa ating buhay. Kasi nakakapag-neutralize at nakakapagtanggal siya ng mga clot. And nakakapagpapayat siya. And nakakatulong siya sa pagpapabilis ng digest ng mga kinain natin at nakaka-release siya ng mga toxic acid sa mga katawan. So that's my trivia for today. Para akong si Kuya Kim, di ba? So ito yung bacon shawarma. Itong bacon shawarma, na-try ko na to. Na-try ko na talaga siya. So ano nakaloob dito sa bacon shawarma? Yes po, ang meat niya, instead of beef po, is bacon. Yan. Yan po, yung siya na nakalagay sa shawarma po. Mm-hmm. Yung gulay niya po. Yan. So, yung gulay niya is cucumber, okay. Tomato, saka po yung tawag dito? English to. Cabbage. Okay. Ayan. Then, ang ano po niyan, ang shawarma sauce is homemade din po naman. Homemade din na Ate Jen. Okay. Daming alam ni Ate Jen, no? Daming, ano, alam. So, try ko na ulit. Pero, try ko na talaga ito, eh. Di ba nga, nag-ano ako, nagtanong ako kung nasan yung, ano yung meat niya? Bacon. Bacon lang. Opo. Mm. Kasi nagtanong ako dun sa nung kumain kami dito dati. Sabi ko, nasa yun yung beef? Ay, hinahanap ko. Ay, pala. Instead bacon. Na... Bacon. Na, oh, na beef. Bacon pala. Bacon po siya. So, ayan. Rating na tayo kasi nakain ko na talaga siya, to be honest. So, we rate ito ng 6. So, ayan, Ate April. Question. Si Ate Jen at saka si Kuya Renz, ano silang amo sa inyo? Sobrang bait po talaga nila. Sa 1 year ko po dito, hindi po sila nagpakita ng kahit anong masamang ugali po. Kasi po, di ba, meron ibang amo sa una lang sila pahapahalagan ka, then pag nagtagal ka na, parang hindi na, parang ano, something na. Pero ako, napansin ko talaga sa kanila, mga kamalito with heart, sa three times na pagpunta ko dito, kasi yung in-laws ko, yung hipag ko, crew siya dito. Ayan, nagbibidyo, shout out. Ayan. Talagang, nakita ko yung ano nila, yung genuine nila sa mga crew nila. Then, natanong ko si Kuya kasi that time, sabi niya sa akin, trato daw niya dito sa mga ka-crew, manpower niya is hindi daw talaga crew. Ayan, parang ano daw sila dito, all parang nagtatrabaho sila dito as a one big happy family. And which is nakita ko yun kasi tuwing na tuwing gabi, again, meron silang pagsasalo-salo talaga na dito sila sabay-sabay silang kumakain after work. Alam mo yun, talagang napakaganda ng ganyang attitude, lalo na kapag ikaw yung amo. Kasi hindi ka talaga wawalang yaen nung mga nasa paligid mo. Kasi napaka-genuine at napaka-generous mong tao.
And nakita ko sa kanila, sabi na kasi sa akin, to be honest, safe ganito. Hindi ko talaga sila pakain. Kaya parang hindi na dala niya obligasyon na pakainin kayo, ganyan. Pero alam daw nila kasi kung paano pagdamutan at alam daw nila kung anong feeling ng wala at saka ng gutom. Kaya sabi ko, kudos dun sa dalawang mag-drawa na yan. Talagang nakaka-proud at nakakatuwa dahil may mga ganyan pa rin talaga na part pa ng LGBTQI community na ganun ang puso, diba? So, ayan, simulan na natin ang pagtikim. So ayan, itatry ko naman itong cheesy bacon. Ate, anong nakaloob dito sa, na ingredients dito sa cheesy bacon? Ayan po, typical cheesy bacon po. Yung meat niya is bacon. Then meron lang po siyang onion and bell pepper, tsaka cheddar cheese. Okay. So, itry na natin. Sabi ko kasi yung mga kamagawin heart, ang pinaka-partner ng dito is hot sauce. Kasi yung mukha pala ng hot sauce. Pero, lutong pa rin ng daw nung thin crust. Narate ko ba kanina yung ano? Yung narate ko. So, ito yung cheesy bacon. Ang sarap niya. Medyo maalat lang siya ng konti. Pero it's okay. Match naman siya. I-rate ko to ng, from 1 to 10, I-rate the 7. Sarap din siya. Si bacon rin yun eh. Sa mga mayroon ng bacon. And perfect to kapag morning or merienda time, no? To make coffee, ganyan. Ice coffee like that. So, try nyo na po. So, ayan. Next. Try natin tong mayo bacon. Ate, anong ingredients? Same lang po siya sa cheesy bacon. Nag-add lang po kami ng mayonnaise sa na pinaka-base niya po. Then, bacon na po, onion, bell pepper, then cheddar cheese. Ayan. So, sa mga mayo lover dyan, you must try this one. Sarap. Sarap kaya. Sarap. Naglalaban yung tamis at saka yung alat. Ang sarap. So, ang lasa din yung mayonnaise. So, I rate this mayo bacon from 1 to 10. I rate to 7. 7 na accept naman si ate ng feedback, no? Pero, ang ano ko lang, feedback ko lang dun sa low score, dun sa shawarma. Dapat beef. I-try natin yung beef. Para talagang shawarma. Parang, kasi kapag shawarma lover ka, kami ng wife ko, shawarma lover kami. Talagang, pag yung talagang ko nakasanayan mo na talagang kumain ng shawarma, hanapin mo yung mga ganung taste. So, ayun lang. Ayun lang naman yung feedback ko, Ate Jen and Kuya Ren. So, hindi na akong pag-alit. Yes, po. So, ayan, I rate this. Itong mayo, bacon sa 7. Ayan! Ang sarap-sarap ng pizza, yung mayo and bacon. Masarap talaga siya. Then, next, ipatry ko itong pepperoni. Ang pepperoni talaga, ito talaga yung mga kilalang-kilalang, di ba? Kilalang sa mga flavors ng pizza. So, ano ang nakaloob ng RNJ pepperoni? Yan po, yung pepperoni mix po, then cheddar cheese. Ayan. Tsaka talaga yung pepperoni niya talagang hindi tinipid na pepperoni. Kasi yung iba, diba? Katika-tila lang yung pepperoni. Ito talaga bilog na bilog. So, laban. Ang sarap din ito. So, ayan. So, narate ko nga yung pepperoni yung 9. Ang sarap. Diba? Then, itadalang kita, anong pinakamasarap na pizza sa'yo dito? Para sa akin po. Yung chicken mushroom po talaga. Ah, chicken mushroom. So, unang hindi na ko dun, eh, no? Okay. Sarap din niya. Sarap niya. Tsaka yung Hawaiian, no? Sarap okay. Din talaga. So, ang pasok sa puso ko is pepperoni, Hawaiian, and syempre yung cheese. Chicken mushroom. Ayan. So, next. Second
to the last is ham and cheese. Naku, mukhang masarap din yung ham and cheese. So, anong ano na to? Anong ingredients at April? Oh, sa title na po siya, ham and cheese. Oo. Then? Yun po, ham and cheese. Ham and cheese lang. Then, okay. Anong cheese? Anong ano niya? Cheddar cheese. Cheese. Go to order po yan ng mga chickpeas. Oh, ah, ito. Oo, oh, oh, kasi pang bagets talaga. Okay. Ang sarap. Perfect na perfect sa mga bata. So, i-rate ko ang ham and cheese from 1 to 10. Siyempre, sa mga baguette, sa mga pamangkin, sa mga ganyan. Rate ko siya sa 6. Ham and cheese. So, again, mga kamulito with heart, this is the last part of our content. Siyempre, nagigit pa rin po ako sa RNJ. The best pizza in the town, ayan, together with Ate April, and syempre, eto, ano na tong ano natin? Cheese overload po. Cheese overload, ayan. Sa mga gusto, sa mga ayaw ng mag-meat, ayaw mag, sa mga nagda-diet, ayan, pwede nyo itong itry, and syempre, meron din silang, vegetarian, and tuna, ayan. So, itry na natin itong, cheese overload. Yan po ang version namin ng all cheese po. Then, dinagdagan lang siya namin ng onion and bell pepper. Ayan, perfect pala po. At ba't ganun? Ang sarap lang ang gatas. Woo! So, i-rate ko to ha. Walang halang kami. 8. Yung sarap. Kapag ayaw mo mag-meet, you must try this one. At perfect pa sa price. Kaya, ano, match siya dun sa lasa, dun sa cheese. And syempre, pag potato, nakaka-neutral yung food. So with heart, na gustong itry, and syempre, kung gusto nyo pumunta po sa RNJ, we have 4 different branch here in Laguna, Victoria Laguna, Pila Laguna, Pagsanitan, Santa Cruz, Laguna, and Calios, Santa Cruz, Laguna. And syempre, sa mga nag-work, sa mga work from home, at syempre sa mga nightlife, work time. So, itry nyo na umorder dito sa RNJ. Ilalagay ko dito yung page nila. Then, sumasagot naman kayo doon, diba? And, ilalagay ko din yung number para doon sa mga gusto magpa-order ng itry yung pizza nila. Talagang legit na napakasarap. And, kanina pa kami nag-start ng vlog. Yung texture ng dough nila, hindi pa rin talaga siya, alam mo yun, hindi pa rin siya lapsed. Kasi may iba na mahanginan lang. Ayun na, nakatapat pang electric pan sa amin na. Walang halong ano yan, ha? Walang halong script. So, kanina pa nakatapat yung electric pan sa amin. Napapansin ko na anon pa rin yung lutong at saka yung original taste nung ano. Kasi diba yung iba pag na, ano na, kapag nahanginan na, lalapis na parang wala nang ano. Wala nang buhay yung food. Pero ito, still, masarap pa rin sila. And, syempre, ayan, nandito po kami sa Pila. Ito po yung talagang pinaka-branch. Dito nagsimula lahat. Then, syempre, nagpapasalamat ako kay Ate Jen and Kuya Quirens. Ate Jen and Quirens is a part of the LGBTQI community. May ipagpatuloy niyo pa rin po yung pagiging purity and generosity and syempre, genuine nyo dun sa mga tauhan nyo, although ayaw nyo silang tawagin ng mga tauhan, but family as well, ipagpatuloy nyo lang po yung pagiging mabait, and syempre, pagiging, alam mo, kasi pag nakita nyo sila, hindi sila halatang boss, hindi sila halatang, alam mo yun, may four branches na talagang napaka down to earth, and kapalagayan ko agad sila ng loob, and syempre, nagpapasalamat ako sa in-laws ko, kay Sandy, dahil hindi ko naman sila makikilala kung hindi dahil kay Sally. And talagang nung nagkaka-chat pa lang kami ng in-laws ko na yan, talagang
napaka-love niya yung walang halong ano to ha, walang halong script or wala pong ano. It's all legit na kwento na napakamahal niya nung ano niya, nung mahal niya yung amo niya. Kasi talagang nagkukwento siya, nag-chat siya sa akin na, dito ako nag-work sa ganito, ganyan, and nakakapalagayan ko ng loob yung amo ko kasi ang babait nila, and talagang ang turing nila sa akin, pamilya, is ibinuboost daw ni la kuya at saka ni ate yung self-esteem niya, yung personalidad niya. Then, natutuwa naman ako from dating tambay na nalulung sa lalaki. But now, tignan niyo naman, talagang inuuna talaga yung sarili. At syempre, in spite of that, tumutulong sa family. Ay, hindi naman kasi yung tinuro ko sa kanya na na kapag may sobra, hindi naman pa hindi naman masama magbigay, ganyan-ganyan. Kita ko naman sa kanila. And syempre, thank you sa inyo. Lalo na sa Ate April, sinamahin mo ako. Kasi na, ang hirap ng ganito, hanggang anong oras na hindi ko pa nakakain, mamaya peak hour na. So, thank you so much sa inyo. And syempre, ayan, kay Nakshi. Ayan, hi, Nakshi. Thank you so much sa inyo. And, so ayan mga kalagi. Ay! So ayan mga kaumal dito, may heart. So, ayun mga kamaldito with heart. Mag-iingat pa kayo palagi. God bless you all. And syempre, stay in love and stay generous and humble enough. Dahil, mabubuhay tayo ng, alam yun, happy and contented lang. Thank you guys, mga kamaldita. God bless you all. Hi, Ate April. Thank you so much. Paano ako patali? Thank you. Dinitigla ko lang kung ano yung tura ng pera kasi hindi ako nakakahawak na ng pera. Sige na, Ate. Babay na. Like a Hellcat.